Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ang topic po natin ngayon ay ang mga bariyang ibinigay sa akin ni Madam Evangeline Rufiner nang kami magkita-kita sa MOA. Ayan, Team Alliance, Team MOA 3. Ayan. Bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone! Shout out muna sa aming Team Alliance. Ayan, shout out din sa mga magigiting nating OFWs. Shout out din sa mga senior citizen. Shoutout din sa mga silent viewers at shoutout din sa mga kapwa ko coin collector o kabarya. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Mga ilang buwan na nakakalipas. Ayan, nabigyan ako ng barya ni Madam Evangeline Rufiner. Ayan, pasalubong sa akin. Ito yung ipapakita ko sa inyo. Ayan, sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat po. At sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. Paki-like, share, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan. At ito na nga yung mga barya. Siyempre kasama ko dito yung aming Team Alliance. Yan. Kasama ko dito si Ren Official, Madam Kristen Telly, June Quintero, Ate Simply Lotlot, ayan, guwapong hey sa'yo, at si Doktora Chin Ocampo, ayan. At ito na nga, ipapakita ko na sa inyo ang mga barya o coin na ibinigay sa akin ni Madam Evangeline Rufiner, ayan. Isa-isayin natin. Ito, half franc, year 2000. Ayan. Tapos may binigay din sa akin 5 pirasong 10 franc. Ayan, isa-isayin din natin. Ito yung 2009. Ayan, 10 franc ito. Ito ay coin ng bansang Switzerland. 2009. At ito naman yung 1998. Ayan. Ito yung pangatlo, 1989. Ayan. $1980. Ito yung pang-apat. At ito yung panlima. Ayan, medyo may edad ng baryang ito, 1955. Ayan. 10 franc. At may binigay din sa akin 8 pirasong 20 franc. Ayan. Yung tatlo dito, ito yung tatlo. Ayan. Year 2017. 3 piraso ito na 20 franc. Ito yung 2015. Ayan, 20 franc. 2012. Ayan, isa-isay natin. 1989. Ayan. 1993. Ayan, pampito. At ang pangwalo, eto, medyo may edad na rin. 1969.
Ayan, 20 franc. At mayroon din 3 piraso na 1 franc. Ito yung 1 franc. Ayan, 2018. Ito yung pangalawa. 1991, 1 franc. At ang pangatlo na 1 franc ay 1973. Ayan, 1973. At may binigay din sa akin na 2 pirasong 2 franc. Yun o. Marami akong natanggap na regalo na coins kay Madam Evangeline Rufiner. Ito yung 2 franc. Year 2000. Ayan. At ito pa yung isang 2 franc. At ang taon naman nito ay 1996. Ayan. At ito pa, may binigay din sa akin na isang pirasong 5 franc. Confederatio Helvetica. Ayan. Confederatio Helvetica. 5 franc, year 2001. Ayan. Ayan, may naligaw din na 10 pirasong 25 centavo. Ayan, dalawa dito ay 2009. At ang 8 dito, ayan, ito yung 8. Ayan, 2004 lahat ito. Ayan. Ayan. Lahat ito ay 2004. Ayan, at may naligaw din na 2 pirasong 10 centimo. Ang isa ay 1997. Ayan. At ang isa naman ay 2006. Ayan, 10 centimo. Republika ng Pilipinas. Ayan, ito yung mga baryang ibinigay sa akin ni Madam Evangeline Rufiner ng time na nagkita-kita kami sa MOA. Ayan, Team Alliance, Team MOA 3. Ayan, yan mga baryang natanggap ko kay Madam Evangeline Rufiner. Ayan. Ayan, maraming salamat uli, Madam Evangeline Rufiner, sa baryang ibinigay mo sa akin. At ito'y itatabi ko bilang aking mga koleksyon. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.